Hi everyone! Welcome back to my channel. Hi guys! Kamusta? Kamusta mong tanan? Welcome back! Welcome back! And I hope you are doing well ngayong araw na to. Guys, andito naman tayo for another video. I am so happy kasi this is my second video for this week and I am so happy kasi makakadami na tayo ng videos. At nasi-share ko na yun guys more often yung mga gusto ko i-share. Anyways, ayun. So guys, please do subscribe and like my videos para makita ng iba, and also don't forget to follow me on Instagram also and on other social media accounts. Nakatag din naman sa dyan. So guys, please do support me on my videos. And for today's video, I am so excited kasi I've been using this set of lipsticks for more than a year now. So I bought this one sa Shopee kasi I don't know if it's being distributed here in the Philippines. Pero so nabili ko sa Shopee. This one retails, yung per piece nito retails at around 400. Chinek ko sa website ng brand na to. The brand is Physicians Formula. So I don't know if you've heard of that one. Kasi yung mga friends ko hindi nila na-rinig pa yung brand na to. At saka even the lipsticks hindi nila alam. Tapos kapag ginamit ko sa kanila na-amaze sa sobrang ganda at saka sobrang lambot sa lips. The set of lipsticks that I'm talking about is the sobrang haba. Sorry, babasahin ko. Physicians Formula, the Healthy Lip Velvet Liquid Lipstick. Ang haba ulit ko, wait! Physicians Formula, the Healthy Lip Velvet Lipstick. Ayan, velvet lipstick siya guys. Medyo matte yung finish niya, but don't you worry kasi may topper siyang kasama kung gusto niyo may shine. So here are the lipsticks guys na sinasabi ko sa inyo. The good thing about this, well, I bought this one for 1,490 pesos sa Shopee. Set ko siya nabili. Ito yon. Yan, pakita ko sa inyo dito yung picture kung paano ko siya nabili. So the good thing about this, sobrang gusto ko siya kasi it's complete range of colors na may nude, may nude na ako, tapos may reds, ayan, sabing red. Ito, tapos mayroon na rin akong plum na colors. So it's a complete set talaga ng colors at hindi ka na mag-isip kung bibili ka. Pag individual kasi yung binibili mong lipsticks, parang ang dami-dami ng bibilhin mo. Tapos minsan ka pare-parehas ng colors. But this one, I love it so much. As I mentioned earlier, it's around 400. This one retails at around 400 pesos. Meron siya sa Shopee being sold individually. But may set din siya na 1,490 or 1,500. So guys, I would advise you to buy the set kasi kung 13, there are 13. With this one, the topper, 14 in total na mga lipsticks. Sorry, nawala ko yung isa. I'm so sorry, nawala ko yung isa. So 13 lang siya nakalagay dito ngayon. But there are 13 lipsticks, 13 shades, at saka isang topper. So ayan, so sobrang, it was a steal nung binili ko sa Shopee kasi come on, 1,490. So if you're going to buy this one like 400 pesos each. Pero may mga nagbibenta din 300 pesos. But halagay natin 300, diba? 300 times 10 pa lang, it's 3,000 na. So additional 3 ka pa. So you do the math. Alam ko, hindi ako magaling sa math. But anyways, so yun, kaya binili ko as a set. I'm so impressed with this product. So I've been using for this for more than a year now. At sobrang wala lang. Masaya ako dito. So that's why I really want to share it with you guys. Baka kasi interested kayo bumili ng bagong lipsticks, bumili na kayo ng set, diba? So mayroon na kayo lahat ng shades dyan for your everyday use and also for your bold looks for night use, yung ganun yung mga night outs niyo. So ayan. So guys, I am going to show you ngayon. I-swatch natin isa-isa to. But before natin siya isa-swatch, guys, magta-transform muna ako. Para maganda na naman tayo kapag nag-transform. So, mag-transform na ba tayo? Okay guys, sige na, mag-transform na tayo! And so we're back. Ayan, works like magic, diba? So ayan, tapos na tayo mag-makeup. So we're going to swatch na lang the lipsticks. And then I am going to start dito tayo. Mag-start tayo sa pinaka-nude, pinaka-lightest, tapos papunta din sa mga plum na colors. Swatch ko muna siya sa back ng hands ko, guys, para may pakita ko sa inyo. And then saka ko siya lalagay sa lips. Right now, naglagay lang ako ng lip liner kasi hindi talaga maganda ang, what do you call this one, ang shape ng lips ko. And gusto ko lang siya i-emphasize, pero parang crooked pa yung pagkagawa ko. But anyways, let's just do and try the swatching. I swear guys, sobrang ganda talaga. First, ang gagamitin natin is yung all neutral nude. So nude to guys, ito yung nude na color. So ito yung swatch niya. Ayan. Kita niyo ba? Ayan. Ano ba? So diba? Ayan. Oh. Super nude siya. So this is yung pinakagamit na gamit sa akin. Kasi like ko siya ginagamit kapag ano lang,
for, what do you call this one? Everyday look. Yan, sa mga friends ko kung gusto na ng mga subtle look. So, ito yung ginagamit ko. So, lagay ko lang, guys. Ayan, so ayan yung nude na color, guys. Sobrang ganda, diba? Oh my gosh. Diba? Ang ganda ng nude na color. Sobrang nagko-complement siya sa skin. I think maganda din to sa mga dark skin or yung mga morena. Kasi yung mga friends ko may mga morena, ito din yung ginagamit ko sa kanila. It really complements pa. Tapos ang soft niya talaga sa lips, guys. Alam niyo yun, parang hindi siya heavy. Tapos sobrang soft niya sa lips. I know. Tapos the magic happens, yung pagka-velvetin niya kapag press mo yung lips mo together. Ayan, it's happening now. Yung magic, ayan. So ito yung all neutral nude. Lagay ko na lang dito para makita nyo kagad yung sinasabi kong colors. Kasi just in case you're going to buy each na lang, around 300 pesos. But I suggest to buy the set na. Yes, alam nyo kung ano yung pipiliin nyo. So ito yung nude. Modeling. Okay, next one. Ayan, so nagbura na ako ng binura ko na yung lipstick. Ayan. So next one, ito. So ito is color Bear With Me. So parang nude pa rin siya, Bear. Mas darker lang siya ng konti doon. Anyways, may swatch pala tayo. Ipagtabi ko na yung swatch nila. Mas darker lang siya ng konti. Ayan. Kita niyo ba? Mas darker to, yung Bear With Me. Pero kung morena kayo, ito yung best part para sa inyo. Mas parang nude to sa inyo. Ayan. So again, ito yung Bear With Me. Actually, mas maganda to sa morena kasi yung isa masyadong pale, yung first one, yung nude. So, itong Bear With Me, maganda to. Bear With Me. Ayan, so on to the next one. Nag-remove na yun ako ulit. So, lip liner lang yun nandyan. Hindi siya masyado nagsistain, guys. At saka easy lang siya i-remove. At saka hindi talaga siya heavy sa lips. Alam mo yun, parang ang gaan ng feeling. Gaan ng feeling. So, ayan. So, the next one, medyo may pink undertone na to. Ito ay color Coral Mineral. So, coral siya. So, ayan. So, lagay ko lang. Actually, favorite ko sila lahat. Actually, yung first two, yung most favorite ko. Ito, may medyo pagka-pinkish na to. Ayan. Hindi ko pa pala siya na swatch. Ayan. Kita niyo ba yung difference? Medyo pinkish na to. Ito. Tapos, ito yung Bear With Me. Tapos, ito yung nude. Ayan. Hindi pantay yung lips ko. Hayaan nyo na kung hindi pantay yung lips ko, ha. So, modeling. So, ito. Again. Coral Minerals. Minerals? So, ito again. Coral Minerals. Pag-press yung lips niya together, hindi nyo maramdaman yung nag-matte finish na siya, pero velvety. Hindi siya ganun ka matte, pero matte siya, pero velvety siya. Sobrang healthy niya. Feeling mo sobrang healthy sa lips. Sobrang gaan niya sa lips, guys. Ito may purple undertone niya. Dose of colors. Dose of rose. Ayan, ito. Dose of rose. Parang may purplish undertone na siya, guys. Lagay ko dito, ayan. Ayan. Maganda pa rin siya. May amoy lang siya, guys. Pero hindi siya yung masangsang na amoy, ha. Minsan kaya feeling ko nababanguhan ako. Minsan hindi naman. So, sobrang bilis i-apply. Sobrang bilis i-apply, guys. Nag-glide lang talaga siya. Tapos yung applicator niya, maganda yung applicator niya. Ito yung doe foot niya. May point siya ng gano'n. Tapos nagbe-bend siya. So, habang ganda ilagay. Ayun o. Ayan. Vitamin B. Ayan. Ito na talaga yung may pagka mas loud na yung pagka-purple. Parang yung purple undertone niya. Mas kitang-kita na. Ayan o. Ayan. So, medyo, ito na yung mga bold colors. Nasa bold colors na tayo. Yan mo, nakailang palit na ako ng lipstick pero hindi pa rin masakit yung lips ko. Siguro naglalast for like mga 6 hours saka na siya nagte-fade. Lalo kapag kumakain ka or umiinom. Kasi nung ginamit ko to before,
ano siya, parang after kong kumain, although hindi siya transfer-proof ha, hindi siya transfer-proof, pero hindi naman ganun grabe mag-transfer. Sobrang soft niya talaga sa lips, guys. Velvet kung velvet talaga. Kapag umiinom kayo ng tubig, nag-iiwan talaga siya ng mark sa glass, pero hindi ganun ka-obvious, unlike other lipsticks na parang sobrang-sobra talaga. Ito, sakto lang. So, try ko na yung i-check ko sa tissue, kung transfer-proof, kung gaano yung kalipat niya. Kasi hindi nga siya transfer-proof kung gaano kadami yung malilipat niya. Ayan. Ito niyo ba? Hindi niya masyadong nakita. Pero ayan siya, meron. Pero hindi ganun kadami. Ulit ko, ha? Ayan, Ayan, hindi siya ganun kadami. Hindi siya transfer-proof, pero may lumilipat. Pero konting-konti lang talaga. Two-lip treatment. Treatment, yeah. Two-lip treatment. Ang hirap. Ayan, so ito yung color na yon. So, swatch natin dito. Ayan, ito mga bold colors na, yung mga red na. So, ito na may mga red undertones, guys. Ito, pero hindi ito siya sobrang like electric red. Red siya, pero maganda siya pagka-red. Actually, maganda dito pang summer ng lips. Yung lipstick ka lang, tapos konting makeup. Yung lipstick lang yung ano mo. Kasi medyo may pagkano siya red, pero medyo tropical red. I don't know, parang may orange siya na undertone somehow. Ayan. Ganda din, di ba? Ang ganda ng lahat ng lipstick na to. Sobra ako nag-enjoy. Okay, next one, guys. Ito talaga yung red na red. Ayan. Red na red to. Like red na red na bonggang red. Gusto niyo lang feeling niyo yung mga red stilettos, kumaga red stilettos, tapos kasi mag-red lipstick, ito yung mga bagay na bagay doon. So ito yon siya. So ang pangalan nito is Fight Free Radicals. Like radicals, play with words, guys. Radicals, yun. Lagay ko rin siya dito. Ayan, nakita niyo ba ang difference yung kanina? So ayan siya, red na red to. Kung gusto yung feeling yung sexy for the night or seductive, yung ganon. Yan, sobrang red. Yung feeling mo Angelina Jolie ka. Ayan, sobrang ganda. Sobrang soft pa sa lips. Oh my gosh. Maganda din to siya sa hair ko, no? Ayan guys, medyo nabubugbog na yung lips natin sa kakapunas nitong Pero kakayanan. So ito, ang next color is Red Startive Effects. Red Startive Effects. Ito naman is bold color na parang may brown na siya, guys. Red mixed with brown. Ayun o. Ganda din. Ayan. So, next color is itong Berry Healthy. So, parang medyo nude siya na may hint ng berry. Parang ganon. Berry color. Ganyan. Berry Healthy. Pero, tawag dito, ako kasi gusto ko kasi layer-layer yung lipstick ko. So, maganda din siya ipag-combine yung mga colors na to, guys. I swear. Maganda siya ipag-combine. Sino ba to? Gusto ko rin to. My God. Okay, next color is Nutritious. Ayan. Medyo may pagka-ano din to. May pagka-nude, actually. Pero more on for like morena nude yun to. Parang coffee, parang ganon. Coffee, nude. Basta sa nude spectrum pa rin. Pero yung parang coffee yung color. Ganon. Okay, on to the next one. Ito na yung medyo raisin immunity. Ito medyo may pagka-plumish na siya. Ayan, pero nude spectrum pa din. Walang ganon. Ayan, ito yung color niya, guys. Ayan, tignan nyo na sa color. Baka kasi hindi nyo maintindihan yung sasabi ko. Parang ako rin nakakaintindi mga undertone ko. Hindi ko nga alam kung correct yun. Alam nyo isa yung color niya. Ayan, super nice pa din. Parang mas ano to siya, fitting sa hair ko, no?
Tama ba? Mas fitting ba ito sa hair ko? Ito na suot natin mamaya. Okay, last but not the least, ito na yung plum na color, guys. So, Nourishing Plum. Ayan. Ayan siya. So, ito yung bonggang-bonggang plum. So, kung gusto niyo yung mga plum na colors, alam niyo, hindi siya nag-create ng line sa lips mo. Tapos basta sobrang bilis i-apply. Nag-glide lang siya. Ang ganda din to sa hair ko. Anyway, so yun yung last na color. So ito yung swatch ulit. Nagkulang na ako ng isa, guys, kasi nawala. Hindi ko na makita siya. Hindi ko mahanap. Kasi ni-remove ko kasi sa box. Bakit ko ba ni-remove sa box? Well, nababalkihan kasi ako. Pero ayun, ni-remove ko siya so nawala yung isa. Okay, bago natin makalimutan, as I mentioned earlier, may topper siyang kasama. Ayan. So ito, hindi ko siya nilalagay as topper kasi wala lang, hindi ko nagustuhan yung combination niya. Siguro dahil velvety siya, tapos ayoko nang may topper kasi hindi siya yung parang satin finish. So with this, ginagamit ko lang siya as it is kung gusto mo ng bongga-bongga Ayan sobrang blinding yung topper na to. Gosh. Diba? Sobrang blinding. Ayan. So there you have it, guys. So ito na yung final look or final lipstick na ginamit ko. So pinag-combine ko tong ano ba to? Pinag-combine ko yung Nutritious at saka yung favorite ko na All Natural Nude. So, ayun guys, like for me naman, if you're going to buy individual na lipstick nito, of course, they have the range naman na gusto yung bilhin. So, you go and buy. But for me, if you're going to buy, kasi 350 to 400, may 250, bilhin nyo na yung isang set, guys. Kasi maganda talaga siya. Magagamit nyo lahat ng colors na nandito. Unless hindi nyo talaga gusto yung mga reds or yung mga plum. Pero kung lipstick addict kayo, bilhin nyo na lahat ng colors na to. And then just for 1,490 or 1,500. Modeling lang tayo ng konti. So there you have it, guys. I hope you did enjoy our video for today, and I hope that you're going to like this video. And also, please do not forget to subscribe. Do not forget to subscribe. Subscribe on my channel. Please. Thank you so much, and I hope to see you again soon, and goodbye.